syempre. PGG! Tara doon! Mga mamaw. Hello mga mamaw. Bigyan mo mamaya, bantay ko yun. Apa Nix? Baga pala, wasak na, Jollibee. Nagyayaya ang ngiti, di na nga mapakali. Halika na, tara na, doon na nga ang punta. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Ridley. Ang ibig sabihin nun, mamula-mula. Ridley. Hindi na brown out ngayon, mga Papa Peeps. Sama ko si Biggie. Eco Park lang kami ha, chill ride lang. Tapos kain buffet later. Pero hingal na ako. Yeah, wala talaga akong bike. Nanghiram lang ako ng bike. Bike ni Mrs. to. Nalagak lang sa bodega. Tapos, ginagawa ni Wiki yung gulong. Hinaltan yung handlebar, binalik yung dati. Kasi tag doon, corner bar. Corner bar setup na ito eh. Parang monster gravel yung setup. So, balik FTB. Pero kasama natin PGG kayo, kaya bilis eh, bilis ng gravel eh. Pero chill lang sila, Padjak pogi lang eh, Kaya kung sasama ka, mountain bike ka, sasama ka sa roadie, gravel, medyo kakatch up ka talaga. Lalo na, wala kang practice. Tulad ni Good si Bap, pogi pa rin. Reactor eh. Iskultura nga. Nice kultura. Guwapo. Ba't alam mo kaagad bago yun? Lupa yung bayo eh. Ano ba yung dati? Naka-gravel na dati. Kultura. Plastic may kay mo yung gagamitan. Tapos Mario sa Pader. Pero yung connected yung bayo. Alin kay Kai. Right, crash. Oh. Nino? Pader. Barit. Roadie pala to. Alam ko, gravel. Roadie yan. Roadie. Ang gwapo. Panood niyo yung Netflix? Sinip lang nga sir. Tour de France. Ganda, no? Ako ligya pa. Tour de France, papi. 2022 yun, no? Ito last year. 2023? Si ano? Si Bingegaard. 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 Off-road ako, sementado na pala. Hanggang doon? Sementado na? Konti lang. O, dito tayo, Vicky. Wait. Wait!
ganda nito. Konti lang yung sementado na yan, ba? Ayun mo. 7-7. Taas ng humps. Oh, 7-7. 7. Hanggang dyan, sumisiyete pa rin. Yan yun. Newbie! Oh, nababa na pa ako sa fork eh, oh. Hi! Mga bata! Beta nga na, Romy Diaz! Oras na! Pasan na yun, ha? Pasan, ha? Okay. Tara. Ayun na. Barangkada na yung mga road gravel. Dinig na ihingan ko. Ang ganda ng daan. This is Eco Park. Morning, Bobby. Kaya yan. Ah, ganda. Woo! Thank you, Lord, for this beautiful day. Yan. Kita mo yan? Uwak. Oo. Sa totoo lang, vultures yung mga yan. Naantay ka nilang bumagsak. Tapos kakainin nila yung mata mo pag nakailata ka na, hindi ka na makagalaw. Yan, may ganyan sa Eco Park. Kaya bawal ang sumuko. Yan na naman yung uwak ko eh. Diyos ko. Tayan tayo. Dapat tayo. Hindi kami babagsak. Dati may luguan dito. Yan. Ah, yan yung mga inodoro na buwan. Nandiyan pa. Ayun, tindahan, wala na. Eco Park. Newbie. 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 Ano, si Marvin at saka si Lowell. Ang gwapo naman ni Papa Marvin. Papa Lowell, gwapo rin si Papa Lowell. Requirements daw siya rin. Requirements daw dito. Dapat eh. Ay, kapwa newbie oh.
Bumiyan na ng Pampanga, gwapo ka kayo. Ayun pala yun. Ang kakapal ng mukha niya. Huli na ako mo. Tara, picture. Picture? With bike o no? No bike? Tara guys! Sumasayaw sa tuwa. The official photographer. Kapag bida ang saya. Bida tayo, san bida ang bata. Sa Jollibee na tayo, mas matunog, mas masaya. Hi muna yung mga gwapo. Ah. Pinayaga ka ba mag-bike? Nagpaalam ka? Shout out to daw sa... Hindi, nasa mood yan. Kasi nag-bike. Tsaka mag-aalmusal. Ganda pag maaga ka talaga dito sa Eco Park eh. Malamig, maganda yung sinag ng araw. May gusto kang i-shoutout? Mama at papa ko. Shoutout daw kay mama at papa. Hindi siya nagpaalam. Hindi siya nagpaalam mag-bike. Sinama nito. Labas sila helmet. Ingat, papi. Okay. I say. Hindi ko ba yata? Morning, Idol! Kapalita magkain? Hindi na ako. Hindi. Kailangan na akong mantay mag-bike. Kaya nagpa-bike ba si Bayo? Ito ba? Ha? Pero call ba kay Mimano? Awat ng kuryente talaga pinapakita ko dyan. Yan. Kita niyo yung awat ng kuryente. Dito. Ito na yung largest McDo in Asia. Capital town. Cathedral. San Fernando. Ay, it's dead. Ay, no. Yan ah. Ating starstruck. Nagpandemic. Hindi pa nakakatwasak na. Ay, Doc Ivan, no? Pag naka-on, lumalakas eh. Pumasok kami sa Greenfield. Palabas to ng LolaIma. Yay! Finish line! Ganyan ang feeling kapag bida ang saya.